And guys, another day, another swap na naman. This time is si Sir po nag-swap sa atin ng kanyang brand new open box lang na iPhone 15. iPhone 15 po. Ayan, brand new po siya, in-unbox lang nila pero not activated. Hindi siya na-activated. Sa mga gusto po nga palang bumili nitong Unity Sir, contact nyo na lang po kami. Brand new po yan, not activated, pwede natin i-search yung pinaka-serial niya online sa mismong coverage po ni Apple. And then sinwap niya ito, hindi nagustuhan ni Sir kasi maliit. So nag-swap siya ng 16 Plus. 16 Plus naman is mas latest naman compared kay 15. And then supported na rin siya ng camera control. Ayan. Ayan po si Sir yung nag-avail sa atin. Sir, saan mo nakita yung GMS gadget? Sa TikTok po. Ay, nakalimutan ko sabihin, patakpan po na emoji pala daw si Sir. Sabi niya. Edit na naman tayo. I-edit na naman. Pero kung papayag si Sir, huwag nang takpan. Hindi na papayag. Okay lang daw sabi Sir. Ayun, yan ang gusto namin. So Sir, satisfied naman ba? Sa TikTok mo nakita Sir, nag-message ka ba? Hindi po, napapanood ko. Kanina, Ayun. paikot-ikot kayo. Kaya nga, yun. Maganda din talaga yung ano. Nakapalo ba kayo Sir? Hindi po, pero napapanood ko po laging dumadaan sa... I-follow mo na yan Sir. Ano sana may jacket? May pa-free sanang house and lot ay. Thank you so much po Sir. Thank you. Okay. Yung tahimik ni sir.